Hi guys, this is your vegetarian Beshie Jlu and welcome to my channel. Our video for today is going to be a bag transformation. Or maybe hindi bag transformation. Ano bang tawag doon? Bag restoration? Parang ganon. Basically, it is turning an old bag and make it look like new. Parang ganon. So if you want to see how I do it, then please continue watching. Okay, so mga besh, if hindi nyo pa napanood yung mga previous videos ko and you're new onto this channel, then meron akong ginawa na video na ililink ko dito sa taas and also down into the description box below tungkol dun sa mga binili ko about live selling ng mga bags. However, itong specific bag na to, wala siya dun sa haul na yon. Pero bumili pa rin ako dun sa isa sa mga online seller ng mga bag. And sobrang cheap talaga ng mga bag na mga binili ko. Kasi I have an idea on what to do with it. Kasi I want to have like the very cheap bag na maganda yung quality to transform it to new again. So just like this one. Okay, so this bag is Korea luxury bag. Yun yung pagkakaalam ko ha. And this brand is called Bana Bana. So if you're familiar with that, pero ako actually hindi ako familiar dun eh. Pero sinabi lang sa akin ng seller na ano daw na luxury brand na bag daw ito sa Korea. Anyways, ito yung bag. So maganda pa siya, 'di ba? Actually gusto ko yung style niya, very simple ganyan. Tapos ang sira niya kasi is aside dun sa zipper sa likod, ito kasi medyo mabilis remedyohan yan eh. Itong zipper. Pero, ang concern ko sa kanya is the fading. Ito, tingnan mo. Parang faded na siya. So, yung sa handle. So, naisip ko na I can restore it by putting a twilly sa handle. Pero kasi napansin ko na faded din kasi yung taas niya. Alam mo yon. So, although hindi masyadong visible, pero yung mga corners din may fade. So, parang sabi ko, baka possible na i-paint ko na lang siya. But then, inisip ko, siguro baka okay kung acrylic paint. However, I did my research and meron palang mga paint for the leather bag. Kasi sabi, leather daw to. Actually, hindi ko alam kung ano yung feel ng totoong leather sa hindi. But then, what I want to do for sure is to restore this bag so I can use it again. So, what I did is I browsed online and I was able to come across this Shopee seller of leather paint for the bag. Actually, ginagamit din to for the shoes. Hindi siya nakalagay na specific for the bag. Pero, this is actually an experiment. So, hindi ko talaga alam kung mag-work siya or hindi. So, let's try it together kung mag-work nga siya. But then, if you're curious kung kanino ko binili itong leather paint na to, it's from the Leather Cottage sa Shopee. So, actually, maganda yung pagkaka-package na. This is not sponsored kaya lang, of course, I want to share with you kung ano yung mga gagamitin ko. So, just in case na meron kayong mga bag na gusto nyo i-restore, at least alam nyo rin kung kanino bibili, diba? So, ililink ko sila down into the description box below, yung Shopee account nila. However, maganda yung pagkaka-package niya, nakaganyan, naka-bubble wrap. And meron siya nakalagay dito na reminder. Na nakalagay. Always check your package for any discrepancies or damages. Tapos nakalito, kindly inform us so we can attend to it immediately. Once package arrives, kindly click ordered receive button for payment collection. Tapos nakalagay dito number 3, feel free to message us for proper guidance on how to use our products. So actually I want to commend them dun sa ganun, no? Anyway, ayun, so ang gagamitin natin is the paint, yung sponge. So I bought the cheapest that I can find sa supermarket, which is itong Zim na 19 pesos ata. So may isang sponge na ganyan. Kasi itong part na to, ito yung gagamitin natin. I don't know if it's possible for you to use yung pinaglumaan na, I think pwede naman, just to make sure na clean siguro yon yung sponge na yun kung luma man yung gagamitin niyo. And so, ano natin to, open na natin siya. And I'll be right back. Okay, so na-unpack ko na siya. I bought 5
So, nag-range lang to ng 80 to 95 pesos. So, i-leave ko na lang lahat ng price somewhere in the screen or dun sa description box below. But then, since this bag is gray, I also bought a gray one. So, meron silang dalawang klase. Merong matte, merong glossy. So, for this specific bag, I'll be using the gray leather paint which has glossy finish. 50 ml lang. Yan, 50 ml lang muna yung binili ko. Tapos, meron din akong binili na pink na glossy finish at saka black na matte finish. Yan. Tapos, meron pa akong brown na matte finish and yellow na glossy finish. Ayan. Kasi I have quite a few bags that I want to restore. And actually, sobrang mura ko lang binili yung mga bag na yun kasi para at least hindi naman nakakahinayang kung hindi mag-workout kung gagawin ko, diba? So, ayun. And so, let's start na mga besh. Ang gagawin ko is, for the sponge, hahatiin ko muna siya. Medyo maliit lang. Siguro into 3 kasi marami akong bag na gustong i-restore. So, baka naman you might tell me, ano ka ba, Jlu? May mga lumang bag, may mga bag naman na mura. Bakit hindi ka pa bumili na bag? Gusto mo pa papahirapan mo yung sarili mo para mag-restore ng mga lumang bag? Actually, gusto ko lang kasi para malaman ko kung effective ba. Kasi, kung effective siya, mas nakamura ako, diba? Anyway, yung leather paint naman is around 80 to 95 pesos. Tapos, this one is around what? I think I bought this for 150 or 200. So, I know I can buy bags na mura na bago. Pero I want something like this which is branded and durable. Kasi pag mga branded, usually mga durable yung mga bag na yun, diba? Sobrang matibay. And wala pa kasi ako mga branded na bag. Except for maybe a couple of or a few of Coach na bag. So, ganun lang yung mga branded ko. And I want to experiment. So, ito na yung best time to experiment on that, diba? So, ayan. Actually, yung leather paint, if I'm not mistaken, lalagay mo siya dun sa sponge and then ilalagay mo siya dito. Ngayon, you have to let it dry for 20 minutes bago kayo mag-second coating. Parang gano'n. So, umpisa na natin mga besh. I will insert video on maybe a more close-up look of this bag, kung ano yung mga faded or yung mga part na i-restore natin. Okay? So, insert ko na lang siya somewhere in the screen and then mag-start na rin tayo at the same time. So, ito siya mga besh. If you notice, faded yung kanya mga handle. Okay pa naman yung body. Okay din yung paint. Tapos, dito sa ilalim, yan, meron siyang konting, dito, scratch. And also, may mga fading dito. Ayan, may mga fading siya dito. Tapos, dito rin may mga fading. So, yun yung gusto kong gawin to paint them. Pero overall, the bag is still okay. So, ayan. So, naglagay lang ako nitong plastic na mat para naman hindi madumihan yung lamesa natin. Tapos, itong sponge and itong leather paint. So, yun lang naman yung kailangan natin. So, start na natin siya mga beshi. Okay, so before anything else mga besh, ang gagawin ko is pupunasan ko yung bag para to make sure na malinis yung bag at walang masyadong mga dumi bago natin siya pinturahan. Okay. Yan. So, what we're going to do is we're going to let it dry muna. Yung first coat. And then, tatapusin ko lang to after the first coat. Let it dry for 20 minutes. And we'll be right back. Okay, so ito na siya mga besh. Tapos ko na siyang i-paint. Ayan. So, medyo lighter than yung color niya dun sa original na paint. So, ayan. So, hindi ko siya ginawa ng isang bagsakan na. Kumbaga parang inuunti-unti ko siya. So, parang by part. Para, kasi once na kuwari, pinaint ko na siya this side,
I let it dry and then paint the next area. Parang ganon. So, ayan. Maganda na siya, mga besh. Ayan. So, what I'm going to do next is, diba yung mga hardware niya kasi natakpan? So, buburahin natin yung mga paint dyan. Tapos, lilinisin natin siya ng leather conditioner, which is, actually, dun sa pinagbilhan ko nitong, nung paint, meron silang leather conditioner din na binebenta na mas mura. So, I'm going to make use of what I have. Currently, I have this, yung mink oil for leather, kasi ito, ginagamit din to sa sasakyan. So, ayan. So, pupunasan ko lang to. And, ayun, yun na yung parang last na step natin. Tapos, papakita ko na sa inyo kung ano yung itsura niya after. And so, here are the finished product. Oh, wala na yung discoloration or yung tuklap niya dito. Ayan. Looks good as new. And this is the wrist Lisa. And then, yung bana-bana natin, ito na yung itsura niya. So, hindi na siya mukhang luma. Yan, nilagyan ko rin siya ng scarf. Yan, iba na yung color niya. And also, yung MCM natin na wallet. So, ito na yung itsura niya. Ayan. Ayan. So, hindi na siya mas mukha maayos na siya. And pwede na siya ulit gamitin nang hindi nakakahiya. Ayan. So, yun lang mga beshi. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Also, please click the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. Please don't forget to follow me on my socials. Yun lang mga beshi. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!